Dahil malapit sa Philippine Sea, pangingisda ang isa sa pangunahing kabuhayan sa bayan ng Dingalan, Aurora. Tuwing papalaot ang mga malalaking alon na dala ng masamang panahon ang kalaban ng ating mga kababayang mamamalakaya. Bagyo po, tapos yung mga cold front, yan po ang mga kalaban namin kasi malalaki po ang alon. Pero worry no more dahil mapakikinabangan na ng mga mangingisdang Dingalenyo ang ISDAP. Ito isang weather monitoring application kung saan real-time o agad maaabisuhan via text message ang mga mangingisda sa magiging lagay ng panahon. Ang application ay dinevelop ng Ainon IT Solutions. Hindi rin kinakailangang Android phone ang gamit dahil tanging mga mobile number lang ay parirehistro sa Municipal Fisheries Department. Pakaganda po sa amin bago kami pumalaot. Na po namin yung magiging yung mga susunod na panahon. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, malaking ginhawa ito hindi lang sa mga mangingisda bagkus pati sa kanilang mga kapamilya na lagi nag-aalala sa tuwing sila'y pumapalaot. Pag pumalaot kasi yung ating mga mangingisda, walang kasiguruhan, di natin alam. Yung panahon natin, iba na. Sabi nga, walang pattern lalo na dito sa Pacific. Kaya kung wala silang sandata, at least yung mga information, kung wala silang alam, malamang na magkaroon sila ng problema. Nangako rin si BIFAR Central Luzon Director Willie Cruz na mapakikinabangan ng ISDAP sa ilang coastal provinces ng Central Luzon. Ang mga delikadong lugar naman ay yung, of course, itong Pacific, itong Aurora, at saka yung Zambales side, yung West Philippine Sea. Sana nga ay lahat ng coastal provinces makover in the near future. Maliban sa buwan, hangin at araw, mas konkretong scientific weather data na raw ang matatanggap ng mga mangingisda. Maganda siya kasi mga 2 hours before advance yung kaniyang forecast na magbabato siya ng mga weather updates, mga conditions para makapag-decide sila kung lalaot sila o hindi. Ang Dingalan ay malapit sa eastern side ng Philippine Rice na kilalang tuna highway o lugar kung saan namamalagi ang mga mamahaling yellowfin tuna. Noong 2017, 3,000 hectares ng Philippine Rice ang idineklarang Protected Food Supply Economic Zone kung saan pinahihintulutan ang pangingisda para sa pagkain. Rainiel Pawid, CLTV News.